October 1 na. Effective na sa uminto nga 33. Ay, kamong mga amo diya, ayaw mo sig panago, i-release na ninyo irong karong sweldo ka. Sa uno din ha. Sweldog 5, sweldog 20, sweldog 15, o i-release na ninyo. Mo sig pagahi-gahi. Sige nyo na sad ng lumluman. Pagawas ra ninyo, binugok na. I-release na ninyo kay ang bugas perti ng hala. Sig nagtuo mo ginyoha na. Gihatag na guminto para sa trabahante, di na para ninyo. Yung panarbaho, yung mga trabahante, watarungan yung sweldo. Unsa may tao mo. Paano ninyo una-hunaan nga mo mauminto o wala inyong trabahante? Oy, una-hunaan ninyo kaniya mong trabaho, wala mo ni pakasle. Ngano bag mag-abot tas dole. Ay, nampaka mo. Padung na pong Disyembre. Ang 13 month, buhain na pod. Naanad naman lang may ana. Ay, sakto ra. Amo rin sa ng padako-dakoon. Mga hinampaka mo. Ang uban, malipay abot nagkinangat ng Disyembre. Kaya kadawat na sila 13 month. Kapalit na sila bugas o kakaon na sila marang-arang kauban nilang pamilya. Pero kami, di may mga lipay. Pisting yawa. Kukoyon na yung style nyo ba? Patuyang lang mo. Antos lang tayong tao may pobre. Kaya patakaran man ninyo. Mga hinampaka mong dagko. Dagko na yung mga tiyan. O may mga puangod sa pobre. Kamo palang untay pangunag pagtiklo sa Ginoo. Murag lipay-lipay pa siguro may mga pobre. Ngano sa siguro unahon pa itong mga buutan, agad itong mga kurakot ug mapahimuslanon sa kalibutan, mahinoy na habili. Saan naman yung kalibutan? Hugaw pa sa tayong kanor. May pagpatuli mo. Di pa mo manimahong tik-tik.